Yan guys, bali pagka wala akong ginagawa dito sa farm, ang ginagawa ko lang talaga, yung halimbawa wala akong project, wala akong katulad ngayon may pinipinturahan ako o na inire-repair ako. Pag wala talaga akong ginagawa, ang daily routine ko lang talaga, mag-check ng painuman nila, kung napakain ng asola, kung bang may tubig lagi, tapos kung may feeds. Dapat lagi mag-check yan. Mumonitor mo yan. Kami dito kasi pag nagpakain kami, umaga at saka hapon. So umaga at hapon ko rin siya chine-check. Napaka-importante niyan na anuhin mo yung i-monitor mo yan, dahil ayun talaga yung trabaho mo bilang mayari. Yung iba total yung pinapabayaan yan, hindi na chine-check, hindi mino-monitor. Kaya pagka napabayaan ng tao, alam ba mo, isang beses lang di mapakain, magtataka sila ngayon. Yung feeds nila, ay yung itlog nila, konti. So yun, ayoko nangyayari yun. Actually, hindi naman nangyayari dito dahil nga lagi ako nagmamonitor. Ang isa pang senaryo, pagka may kalokohan na yung bantay mo, alam ba mo, nagpakain siya ng feeds. Ay, hindi siya nagpakain ng feeds. Tapos, yung feeds binenta niya sa ibang tao. Ayun, problema yun. Dahil nga, ninakawan ka na ng feeds, hindi mo pa alam. Dahil di ka nagpamonitor. Kaya napaka-importante, pagka may itikang ka, o kahit siguro sa ang negosyo, basta kumakain ng feeds, monitor ka sa feeds kung napakain, plus monitor mo yung bilang ng feeds. Kasi, pag hindi mo yan bilang, eh, pag ninakawang ka, wala kang alam. Eh, isang sako ng feeds, 1,000 plus na. Nakawang ka lang ng isa, masakit na. Yung iba, nananakawan talaga ng ganyan, guys, kaya maging alerto kayo dyan. At huwag kayong papayag na makasanayan o magawa yan ng tao nyo, dahil nga, dyan kayo malulugi. Isipin nyo, hindi niya napapakainin yung itik mo, hindi ka pa, ay ninakawang ka pa ng feeds. Aatras na yung itlog kasi nga hindi sila nakakain, eh ilang araw aatras yun, nanakawang ka pa. Kaya talagang lugi pag hindi kayo nag-monitor. Daily yan, monitoring ko. Umaga't hapon. Ito guys, malapit na silang mag ikals. Few days na lang siguro. Kukontakin ko na mamaya yung nagkakals. Kung kailan siya available yun, dun tayo magkakals. Pero yung matitira dito, patatagalin ko pa ng gusto. Kasi maganda pa itlog nito. Nasa 500 to 600 pa eh. 900 lang to. Kaya nakaka 60% pa siya. Kumikita. So alang napakaliit. Pero, kapag kayong yung mga hindi nangingitlog sa mga yan, tapos isasakto na lang natin yung barako. Pagka yun, nabawas mo, syempre kung matanggal lang ka ng, for example, ito 900. Matanggal lang ka ng 300 para madaling kumpitin. 300. Eh yung 300 na yun, kakain ng isang sako. So yung isang sako, 1,000. Isang sako isang araw. 1,000, madadagdag sa neto mo, araw-araw. So kahit matiran siya ng 600 pieces lang, dadagdagan ka naman ng netong 1,000. O de 30,000 din yan sa isang buwan, dito lang sa konti na to. So yun lang guys, kaya napaka-importante rin na matutunan niyo yung kaling. So bali yung kasama ko dito, siya yung magkakals ng, siya yung mamimili, marunong na siya mamili. Sa hapon naman ginagawa yun, mga bandang alas 5, para may itlog na yung tiyan nila. Para may itlog na. Pagka kasi umagang ganyan, kaya itlog lang nila eh. Kaya yung itlog nila sa loob, malambot pa, hindi pa siya harden. Wala pa siyang shell. Nagpo-form yun bandang hapon. Kasi madaling araw sila naglalabas ng itlog. Bali hapon pa lang, matigas na yun, makakapamo na. Ano na yan, try and tested na namin yan. Talagang kikita ka pa na maganda pagka pinartial kaling.
Pagka kasi hindi mo pa to finals kahit na 2 taon pa lang to. Ano to eh, magdadalawang taon pa lang pala. Kasi July yata to, June. Something ganong. Malapit pa na siya magdalawang taon. Pag di mo naman siya kinals, puro ka na paluwal. Lagi ka nang maglalabas ng pera o nababawasan na yung kita mo. Ngayon, yung common question naman, pagka kinals mo, gaano pa katagal yung itatagal? Depende po yan sa pipili. Depende rin po yan dun sa itik. Pagka, kaya ko nasabing depende sa pipili, dahil pagka yung pipili, padabog-dabog o hindi nag-iingat. Kasi kami, lalagyan pa namin ng sako yan. Lalagyan ba mo dito pinili? Lalagyan namin ng sako yung babagsak kanya para bang may kama kang pagbato mo dun sa itik o pagbaba mo sa itik, hindi siya nasasaktan. Yung iba kasi nasasaktan. Kaya kahit may itlog pa siya, mamaya-maya mawala na itlog dahil nasakban. So kami ganun. Pagka pinilihan namin ng hapon yan, ingat na ingat kami para mangitlog pa siya tuloy-tuloy. Ngayon, pag gaganan yung senaryo mo, nagtatagal pa ho siya talaga. Yung 90% kung magaling yung pipili, 90% mahigit, nagtatagal siya ng 1 buwan, tapos dahan-dahan lang naman pong aatras yun. 90, magiging 85, 80, tapos mag-average ulit siya, mga 70, ganyan. Ngayon, pag bumaba ulit siya ng 60-50%, yan, partial calling ka na naman. So, itong 900, target ko maging 600. Pagka pangalawang partial calling niya na, baka umabot na siya ng mga 400 na lang, ganun. Hanggat makaipong ka o magkaroon ka ulit ng pera para pambili ng bago, lumalaga. Siyempre, kung kukunti na lang, baka pagod na lang ginagawa mo. Hindi na siya worth it. Kagaya nitong kabila, yung nire-repair natin. Hindi ko pa siya dapat ikakals nun eh. Kasi nga lang, dahil nga mahirap yung bentahan ng itlog, tinotal calling ko na siya. Ayun, may mga hindi naman basta sa pag-produce din. Kasi syempre, sa pag-market din. Ito, 1,000 to dati, nung may laman pa, 1,000, tapos kinals namin ng 600. Nag-average siya ng itlog na 500. Tapos dahan-dahan bumaba. So nga lang, dahil mahirap yung bentahan ng itlog, kinals ko na siyang diretsa para wala akong stress. Bawas yung stress ko, 2 poultry lang yung may laman. Sa susunod na vlog ko, i-update ko kayo kung ano yung sa tingin kong mangyayari sa atin ngayong 2022, sa ating mga nag-iitik. Pero sa ngayon, ganda na na nangyayari. 80 ay 750 ang benta ay bilihan ng itlog na sariwa. 720 to 750. Sa iba, 780. So, yun lang guys. Sana marami kayo nakuhang idea ulit dito sa video na to. Comment down below kung may tanong kayo. Tapos kung nagustuhan nyo naman itong ginawa kong video, paki-like na lang. At mag-subscribe kayo sa channel ko. Thank you for watching.